Ayan yung mga kasama natin ngayon. Si Papa Rudy. Ay, good morning mga katiksay. Ayan, si President, Papa Minik. Morning mga katiksay, sana pala rin kami ngayon. Ayan, siya yung isa nating katiksay. Ayan. Good morning, good morning. Marami sana. Ay, akit na. Dong Saison, Dong Tiksay Fish Hunter. Shoutout sa lahat mga pampangkat Tiksay Fish Hunter. Lalo na kay Pres Minik Malingit. Kasama ko ngayon. Ayan. Tsaka yung kumuha ng payong ko. Kasi ngayon, Papa Rodi Pangilinan, si Bobby Rivera Gabera. Shoutout sa lahat ng mga vloggers. Alright. Yung kumuha ng payong mo, hindi mo siya shoutout. Shoutout pala sa kumuha sa payong ko dito naiwan. Pinapiling ko pa naman. Saka sa kumuha ng gas ng nag-grass cutter dito. Oo, yung ibang pumapasok dito nang gamit. Malang talaga. Lalang marina. Yung gas nung yung nag-grass cutter dito. Nagpahinga lang, kinuha yung isang galon. Isang galon ng gasolina. Shoutout sa mahuhulog sa mangga. Ano? Uy, mabaya ka. Harvest kahapon Happy na ba napon? Hanggang sumangit. Sumangit. Yan sa kabila. Margatory Berta. Yan, harvest kahapon yan. Mga isda na babaril. Dito kami mamamaril, ayan. Yan. Kahit saan ka tumutok dyan. Lalo ko nilipwesto ko yan, nagpipilagari din. Mga nakikipwesto daw. Huwag na kayong pumutol na sanga. Makanya na ka rin sa lele. Ayan Tasak ka rin ng kawayan. Ucha, dito. Uy tao, maragulya yan. Ucha, kita lele kawayan ka rin magmamami May nakalutang. Naano ka? Mo samasan, anak po daw. Yan yung kami nila ko. Tiwala niya. Konti yung pintalan pala yung Dixon yung Domingo. Ipa-petisyonin naman. Sukat na itang malapit. Ulit? Miras. Puro doon ikaw magmamami Ito ka rin Ron, kaya-kaya na yung baril mo yan. Ikaw. Sige, bibidyo pa tayo. Maragulya yan Birain mo. Tagok-gok yan. Ano, maragulya yan. Lanaboy pati may tira yung baril yan. Pestuan na. Ito yung bantay dito. Hmm. Sa lahat ng maniniksay na tumatawid doon, sana makiraan. Oo nga. Para, kaya nga linagay sa bahay dyan para may tao Respeto natin ng konti at intindihin. Minsan napapagod din sila sa trabaho nila. Kayong magalit kung pinagsasabihan ko kayo yung mga maniniksay na kasamahan natin na tumatawid sa bandaron. Basta na lang dumediretso. Tsaka sana, yung aso doon, baka buti nyo, nangangagat na lang basta-basta yon. Mas maganda ata, pakawalan na lang Hindi kayo pa-injection ng anti-rabies nung may-ari doon. Kasi bantay lang yon. Ito yung bayan, si kuya, yan Sinabihan na kami, may aso doon na nangangagat. O yan nanano ka? O yan, magmamami o yan. Ay, puta. Diyos mio, Marimar. Taliway kayo. Anak puta, makakasa. Hindi pa nakakasa yung barel. Anak puta. Sige, babaril na tayo. Stay tuned lang kayo. Sabi na yung mga ginawa ng gasolina. Ayan, ganito yung ginawa nilang gasolina May tuti yun, hindi naman Hindi nyo naman magagamit sa motor yun. Iniwan lang yung ganito kinuha na. Mga pasaway. Libat. Tinamaan. Ito ang ating buena mano. Buena manong arroyo. De tunay. One zero. Lumalabas na galing galing sa gilid. Mga sukat pamaksiw. Yan, good morning sa inyo lahat. Ang taba
Punggok. Taba. Buisit, di ko tinatamaan. Ayun, sarapan ko, laki oh. Mababa yung ano ko, side ko. May daya yung tubig. Mag-adjust tayo. Adjust tayo ng kahit half inch. Ang problema, nawala na yung isda. Duwala eh. May kasama pang plastic. Medyo matumal yung huli natin. Sinabit pa. Halos 4 finger na. Sa gilid lang dumadaan yung isda. Halos 4 finger na. Pamaksiw pero ang tataba oh. Shoutout daw dun sa kumuha ng payong ni Boss Dong. Nakakadalawa na tayo. Nahabol ko pa. Tumatakbo ka pa. Boss Dong arena para tang nala kapalda. Kapalda arena oh. Papunta laki ako. Uy, ko ako, may ko ako. Lapad da. Yan oh, papasok na yung mga isda. Wala akong bala. Teka lang, sayang to. Yung sa natin bala. Huwag natin palampasin. Sana. Wah, linampas na ako. Okay lang yan, at least nakaready yung isang bala. Hilahin muna natin tong isa. Finger. Ganda na sukat to. Ang tataba, Boss Dong. Matataba ang tilapia. Ganda oh. Isang sukat lang. Tumama kaya to? Ayun na yung bangka. Ay hindi. Papasok na yung isda. Ayan pa oh. Di lumitaw dyan yung lumaan dito? Ayan, laki niyan, bangka. Parang arroyo. Gloria nga, wag na. Arroyo.
Kita ba? Kita ba ninyo? Arroyo, ang kapal. Arroyo. Ang dami naming sablay ni Boss Dong. Puro kami sablay. Binalik ke. Binalik ke. Uy, hinila yung tali natin, ang layo. Parang saranggola oh. Ang daming araw yung dumaan dito, pinalampas ko lang para makadaan kay Boss Dong. Ito parang araw yun na naman to. Arroyo nga. Arroyo family. Ibigin na lang natin mamaya sa kanya. Din kaya ang tunay sa mga to. Patay, Boss Dong rin, karakalda. Papunta lagi ka. Puro arroyo. Bibigyan na lang natin kay Boss Dong. Arroyo. Ha? Kako? Pero ikimulan eh. Kapal daw. Ayan yung tilapia, nasa harapan ko, sinasabi ko. Sabi ko na nga ba, nasa harapan ko yung tilapia. Huwag kang aalis dyan. Huwag kang aalis dyan, brats. Ayan, nakikita nyo ha, sumasablay tayo. Sumasablay tayo mga katiksay. Hey! Bakit ikaw pa puro arroyo? Puro arroyo. Wala na bang iba? Wala na bang tunay? Doon tayo sa tunay. Dalawa yung bala ko. Yan ang sinasabi ko na wala. Kailangan naka-ready pala yung isa natin bala. Ang laki ng mga arroyo dito. Ang laki nung lumutang kanina.
Ayan na yung bangka, bilisan mo, bilisan mo. Hindi na ako namimili. Baka ito na talaga yung mga lulutang, mga arroyo. Pero ang laki oh. 4 finger na arroyo. Ibirahin ko na yung mga dapat birahin. Baka mamaya wala nang maglabasan na isda dyan. Ayan, bumaba na tayo. Ito yung sitwasyon sa harapan, no? Barado na. Manyamuring ka rin. Ha? Oo, matang pwesto. Wala, dito tayo. Barado na. Kasi dong, bababa na si Dong yan. Ito lang yung huli natin, no? Konti lang. Ito yung panalo. Di ba, Rudy, oh? Lalaki. Oh, malaki. Katong laro ko. Lalaki, oh. Oh? Eh, bulas talaga. Uy, laki na itong isa. Isa, dalawa, apat yung malapad. Yan, Papa Rudy, oh. Laki. Namili. Ayan, royo. Wala na, tapos na ang pamamaril. Ayan. Ito, laki, oh. Jackpot. Tapos na ang pamamaril. Susunod naman. Kaya muna nating tumahimik yung ilog. Mga red dot na anang pala ni Bap. Tik na. Kanya ni Kopmans na. Kopman. Yan oh. Bihira lang ako makakita ng Kopman. Bihirang-bihira na lang yung mga yan. Yan, litaw yung tangki sa loob. Mabigat din. May bawas na ito ganyan. Dati kayo mga kayo niya. Wala pa din kayo. Ili ako kayo. Discuss kayo kayo po pa kayo. Ayan, ito na itong kayang tornilyo. Discuss kayo maliit. Makapal pa dati na. Makapal kayo. May bawas siguro ng mga Pampanga Tiksay Fish Hunter. Yan, register number. One pack ngayon eh, Bab? ha? 2 pack. Yan, 2 pack. Pero 1 pack kung gagamit. Oo. Ganda, yun yung red dot nyo. Ay, green pala yan. Kita ba? Ayan. Ay, saan mo na yan? Ito kong panalo. Yan ang panalo. Yan. Pakita mo yung huli mo. Binigyan na ako ni Papa Rudy. Laki. Yan oh. Laki oh. Ha? Ito yung ano niya oh. Bar ni Dong Saison yan. May ano rin yan. Naka-red dot din yan. Ako lang yung hindi naka-red dot. Nangulala tayo ngayon. Papaminig marami rin nahuli. Eh ko, babaril lang palabasa ko lang. Papunta lang ko kay mga ramon. Datang kita manipsip lang matanga ko. Di ba rin ka ikin? Over dyan eh. Ano rin? Gabi mo yan eh. Bobo yan ang maswelo. Marami kong muli. Hindi may pemoril ko kaya ng Toma. Oo. Tanidanay na yaputot. Hindi maputol. 26. Dahil na. Eh, lako ko na yan. 26 na. Balo kung na niya number yan. Nalyaman 26 sinikorod. 26 yan. Na 26 yan. Naliya siguro. Ano pa nitang kaya kong 26? Liya. Ay, At ang ginamit ng Joseph Kirpeg champion na yan. 26 yan. Oh, baka point 26 siguro yun. Siyempre, talalibutan. Tara na, tara na. Ako, tiyan kayo may itong malapad. Gino. Ano ka?
Uwi na kami. Parehas na siguro. Oo. Bahala na, mamaril ka ta. Hindi, kung mamaril ka to, video torret ang kaya no? Ano? Ano ka ba? Sige, magbalik tayo bukas. O babalik daw kami bukas.